Hi po! Hi po kayo sa vlog ko. Hi! Ano ba pangalan vlog mo? Vlogag po. Bahay vlogag. Yan o, magandang face. Ha? Ito ata yung nare-rent na ano eh. Na mga rooms nila eh. Ayan. Tapos ito yung CR. CR. Oh, naminis every day. Shower. Ito yung kanilang dishwashing area. Parang ginagawa ko. Ganun. Tara na, Pao. Ay, hindi mo mailalapat ng ano dito yung ano mo. Ito yung swing. Nandito yung fire ano? Malalakad mo. Oo. Pang bonfire. Saka sa place ko rito. Malamig kasi na. Ay, Kaya nga eh, kita ko nga eh. mahulog kayo na. Mahulog kayo, Paula. Ito, may parang obstacle course dito. Mga balinggitan doon. Dito ang pisa. Dito ang pisa. Akala ko ito. Natapang na ako. What? Ay, sorry.
Pambata kasi yan, hindi mo pang matanda. Doon, packet doon, ganun. Dito! Sa likod ka! Dito! Dito ako na napama! Oo. Ayun ba? Ano yun? Lumaki sila! Hindi yan, kumakaskas lang yung tali. Doon naman tayo sa mayon na! Dahil ko muna si Mama. Oh my G. Creepy dito. Kaya ba ako nito? Kaya ka niyan? Pwede bang hindi ka kaya niyan? Makikita mo ba yung lubi na yan kung gaano ka kakapal? Slowly but Pika! Teka! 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 Tita! Tita, mahirap dito. Matadaba ka. Diba unang try natin kapag tayo kami? Tara, sorry ha ako. oh my God, magkano ako? Tita, tayo pa kaya? Hindi nakakatakot. Yung first time namin natatakot ako. Sure. Diba yung first try natin, natakot ko. Yung ngayon, hindi na. Alam mo bakit ako natakot? Natingin ako ng tingin sa labas. Ow! Oh my God. Huwag kayong tumukbo ba? Kumamaya malaglag tayo dito. Yes! Yes! Ayaw na wala. Hindi mo nakakata. Wala! Wala! Double check natin ano room. Walang room. Picture. Picture tayo. Ate, first. Picture talaga na lumboy. Diyan! Picture tayo, dali. Pika! Ay, Ika! Kami yung bigyan. 1, 2. Kulit na itong mga to eh. Sabi wag tumakbo eh. Tita, halika! Takot tayo pumunta doon, hindi. Kita mo! Oh.
Paano habol? Paano habol? Hi guys! Maya pa magluluto di. Hi guys! I'm gonna show you what we have carried. Hindi ka na makita. Kita ko. Lahati ka lang. So we have sila. That's what you can see. Sila. There. It is so spicy. So spicy. And I don't know why my dad bought a lot of sila. Now we have okra, my favorite with nilaga. So some of them they don't like because it's slimy, but it's my favorite. So I'm gonna show them. Ah! Now, Mama, ano tawag po dito ulit? Yung kulay po. Radish. What's red ulit? Radish. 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 So we have radish here. And an onion. And tomato. There. And we have my cousin here, Sophia. Hello. Of course, we have essential. We have the essential here, the cups, and this is. I think they can see everything. Yeah. So let's wash it. Now we're gonna put this in front. We're gonna arrange it. There. And goodbye. Magagabi na eh. Ayan na, naglalag na siya. Sure yan. Tingnan. Ay, pakita mo naman tayo. Feeling ko may ilaw dito. Ganda, teka lang mamaya. Bali. Okay. Hindi na ba? Ayan guys, so ito po ako sakit.
sasakyan na gumilid. Di pala ganun. Mali kasi yung turo ng dadan mo. Pala yun eh. Hindi ko nga rin alam. Pala yun. Hahanapin mo pa yun. Ang bigat yan. Kayo ang stay dyan. Woo! Oh man! Set me free! Let me live! Ang bibigat nyo. Sige. What if... kayo naman. Ang bag. Pantay.